Magandang umaga sa ating lahat. Narito po tayo sa press conference ng Philippine Statistics Authority para September 2022 Inflation Report. We are pleased to welcome our press and media partners na kasama po natin on-site and online today. Ako po si Janine Almeda, ang inyong host for today's press briefing. Bago po natin simulan ang inflation report, gusto naming ipahayag na ito ay naka-live stream sa ating PSA Facebook page, and updates are also tweeted on the PSA Twitter gamit ang hashtag PHCPI. Ikinagagalak ko pong ipakilala si PSA Undersecretary Dennis Mapa, National Statistician and Civil Registrar General, na siyang mag-uulat tungkol sa paggalaw ng presyo ng mga bilihin sa Pilipinas itong nakalipas na Setyembre 2022. Ating pakinggan ang report ni Yusek Dennis Mapa. Magandang umaga sa inyong lahat. Ang Philippine Statistics Authority ay malugod na mag-uulat ng antas ng inflation sa bansa para sa buwan ng Setyembre 2022. Ang headline inflation o ang pagtaas ng presyo ng mga produkto at serbisyo sa bansa ay bumilis sa antas na 6.9% nitong Setyembre 2022. Noong Agosto 2022, ang inflation ay naitala sa antas na 6.3% at 4.2% naman noong Setyembre 2021. Ang average inflation rate mula Enero hanggang Setyembre 2022 ay nasa antas na 5.1%. Ang dahilan ng mas mataas na antas ng inflation nitong Setyembre 2022 kaysa noong nakarang buwan ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng food and non-alcoholic beverages. Ito ay may 7.4% inflation at 70.6% share sa pagtaas ng pangkalatang inflation sa bansa. Ang mga pangunahing nag-ambag sa pagtaas ng inflation ng food and non-alcoholic beverages ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa gaya ng talong na may 3.5% inflation mula sa negative 2.7% inflation noong Agosto 2022. Nakaambag din sa pagtaas ng inflation sa food and non-alcoholic beverages ang mga sumusunod. Fish and other seafood, partikular ang tilapia na may 9.1% inflation mula sa 7.2% inflation noong Agosto 2022 at sugar, confectionery and desserts tulad ng refined sugar na may 30.2% inflation mula sa 26.0% inflation noong Agosto 2022. Ang pangalawang commodity group na nagpakita ng mas mataas na inflation nitong Setyembre 2022 ay ang housing, water, electricity, gas, and other fuels na may 7.3% inflation at 18.2% share sa pagtaas ng pangkalatang inflation sa bansa. Ito ay dahil sa mas mabilis na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod. Kuryente na may 21.4% inflation mula sa 19.1% inflation noong Agosto 2022. Renta sa bahay na may 3.5% inflation mula sa 3.1% inflation noong Agosto 2022. At kahoy na panggatong na may 3.9% inflation mula sa 2.7% inflation noong Agosto 2022. Ang pangatlong commodity group na nagpakita ng mas mataas na antas ng inflation nitong Setyembre 2022 ay ang restaurants and accommodation services na may 4.6% inflation at 6.5% share sa pagtaas ng pangkalatang inflation sa bansa. Ito ay dahil sa mas mabilis sa pagtaas ng presyo ng restaurants, cafe, and the like na may 4.7% inflation mula sa 4.1% inflation noong Agosto 2022. Pagdating naman sa overall inflation nitong Setyembre 2022, ang pangunahing nag-ambag ay ang food and non-alcoholic beverages na may 7.4% inflation at 40.8% share. Ang mga pangkat ng pagkain na pangunahing nag-ambag sa inflation ng food and non-alcoholic beverages ay ang mga sumusunod. Meat and other parts of slaughtered land animals gaya ng manok na may 9.0% inflation. Fish and other seafood tulad ng bangus na may 9.1% inflation at
Sugar, confectionery, and desserts, particular ang refined sugar na may 30.2% inflation. Ang pangalawang commodity group na may pinakamalaking ambag sa pangkalatang inflation ay ang housing, water, electricity, gas, and other fuels na may inflation na 7.3% at 22.8% share sa pangkalatang inflation. Ang mga pangunahing nag-ambag sa inflation ng housing, water, electricity, gas, and other fuels ay ang mga sumusunod. Kuryente na may 21.4% inflation. Renta sa bahay na may 3.5% inflation. At LPG na may 9.8% inflation. Ang transport ang ikatlo sa may pinakamalaking ambag sa pangkalatang inflation itong Setyembre 2022. Ang commodity group na ito ay nagtala ng 14.5% inflation at 19.1% share. Ang mga pangunahing nag-ambag sa inflation ng transport ay ang mga sumusunod. Gasoline na may 27.7% inflation. Diesel na may 74.2% inflation. At other passenger transport by road tulad ng pamasahe sa jeep na may 8.5% inflation. Sa 13 commodity groups, 9 ang nagtala ng mas mabilis na pagtaas ng presyo nitong Setyembre 2022. Ito ay ang mga sumusunod. Food and non-alcoholic beverages na may 7.4% inflation. Alcoholic beverages and tobacco na may 9.8% inflation. Clothing and footwear na may 2.9% inflation. Housing, water, electricity, gas, and other fuels na may 7.3% inflation. Furnishings, household equipment, and routine household maintenance na may 3.5% inflation. Information and communication na may 0.5% inflation. Recreation, sport, and culture na may 2.7% inflation. Restaurants and accommodation services na may 4.6% inflation. At personal care and miscellaneous goods and services na may 3.4% inflation. Samantala, nagpakita ng pagtaas ng presyo ngunit sa mas mabagal na antas nitong Setyembre 2022 ang mga sumusunod na commodity groups. Health na may 2.4% inflation, transport na may 14.5% inflation, at education services na may 3.5% inflation. Nanatili naman sa kanyang antas ng inflation noong Agosto 2022 ang financial services na may 0% inflation. Samantala, ang core inflation sa bansa ay bahagyang bumagal sa antas ng 4.5% nitong Setyembre 2022. Noong Agosto 2022, ang core inflation ay naitala sa 4.6% at 2.6% naman noong Setyembre 2021. Pagdating sa National Capital Region, ang inflation nitong Setyembre 2022 ay tumaas sa antas na 6.5% mula sa 5.7% inflation noong Agosto 2022. Noong Setyembre 2021, ang inflation sa National Capital Region ay naitala sa 3.0%. Ang pangunahing dahilan ng pagtaas ng antas ng inflation sa National Capital Region ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng food and non-alcoholic beverages na may 8.5% inflation at 75.7% share sa pagtaas ng inflation nitong Setyembre 2022. Ito ay dahil sa mas mabilis na pagtaas ng presyo ng vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa, partikular ang white onion, carrots at red onion na may 23.7% inflation mula sa negative 7.4% inflation noong Agosto 2022. Nakaambag din sa pagtaas ng inflation ng food and non-alcoholic beverages ang mga sumusunod. Milk, other dairy products, and eggs gaya ng quail eggs na may 11.9% inflation mula sa 10.7% inflation noong Agosto 2022 at flour, bread, and other bakery products, pasta products, and other cereals tulad ng loaf bread na may 11.7% inflation mula sa 10.9% inflation noong Agosto 2022.
Ang pangalawang commodity group na nagpakita ng mas mataas na antas ng inflation sa National Capital Region ay ang housing, water, electricity, gas, and other fuels na may 5.3% inflation at 21.4% share sa pagtaas ng inflation nitong Setyembre 2022. Ito ay dahil sa mas mabilis na pagtaas ng presyo ng kuryente na may 8.6% inflation mula sa 5.7% inflation noong Agosto 2022 at renta sa bahay na may 5.3% inflation mula sa 4.9% inflation noong Agosto 2022. Ang pangatlong commodity group na nagpakita ng mas mataas na antas ng inflation sa National Capital Region ay ang restaurant and accommodation services na may 5.9% inflation at 2.9% share sa pagtaas ng pangkalatang inflation sa bansa. Ito ay dahil sa mas mabilis na pagtaas ng presyo ng restaurants, cafe, and the like na may 5.9% inflation mula sa 5.7% inflation noong Agosto 2022. Sa mga pangkat ng pagkain sa National Capital Region, tumaas nitong Setyembre 2022 ang inflation ng vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa, partikular ang white onion na may 23.7% inflation mula sa negative 7.4% inflation noong Agosto 2022. Nagpakita rin ng mas mabilis na pagtaas ng presyo ang mga sumusunod: flour, bread, and other bakery products, pasta products, and other cereals tulad ng loaf bread na may 11.7% inflation, milk, other dairy products, and eggs, particular ang quail eggs na may 11.9% inflation, oils and fats tulad ng cooking oil na may 22.5% inflation, sugar, confectionery, and desserts, particular ang refined sugar na may 22.1% inflation, at ready-made food and other food products not elsewhere classified gaya ng infant formula na may 9.5% inflation. Sa mga pangkat ng pagkain sa National Capital Region, nagpakita ng mas mabagal na pagtaas ng presyo nitong Setyembre 2022 ang mga sumusunod: mais na may 10.9% inflation, meat and other parts of slaughtered land animals gaya ng manok na may 6.0% inflation, fish and other seafood gaya ng dalag na may 9.1% inflation, at fruits and nuts tulad ng saging na may 3.3% inflation. Samantala, nagtala ng pagbaba ng presyo nitong Setyembre 2022 ang bigas na may negative 0.2% inflation mula sa 0.8% inflation noong Agosto 2022. Sa mga lugar sa labas ng National Capital Region, ang inflation nitong Setyembre 2022 ay umakyat din sa antas na 7.0% mula sa 6.5% inflation noong Agosto 2022. Noong Setyembre na nakarang taon, ang inflation sa mga lugar sa labas ng National Capital Region ay naitala sa 4.5%. Sa mga lugar sa labas ng National Capital Region, ang pangunahing dahilan ng mabilis na antas ng inflation ay ang food and non-alcoholic beverages na may 7.2% inflation at 64.8% share sa pagtaas ng inflation nitong Setyembre 2022. Ito ay dahil sa mas mabilis na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod: fish and other seafood tulad ng tilapia na may 9.1% inflation mula sa 6.8% inflation noong Agosto 2022, at sugar, confectionery, and desserts tulad ng refined sugar na may 31.8% inflation mula sa 27.1% inflation noong Agosto 2022. Nakaambag din sa pagtaas ng inflation ng food and non-alcoholic beverages ang vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa, partikular ang talong na may 0% inflation mula sa negative 1.7% inflation noong Agosto 2022. Ang pangalawang nag-ambag sa pagtaas ng inflation sa mga lugar sa National Capital Region, sa labas ng National Capital Region, ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng housing, water, electricity, gas, and other fuels na may 8.0% inflation at 17.9% share.
Ito ay dahil sa mas mabilis sa pagtaas ng presyo ng mga sumusunod. Kuryente na may 25.2% inflation mula sa 23.1% inflation noong Agosto 2022. Renta sa bahay na may 2.7% inflation mula sa 2.4% inflation noong Agosto 2022. At kahoy na panggatong na may 3.9% inflation mula sa 2.7% inflation noong Agosto 2022. Ang pangatlong commodity group na nagpakita ng mas mataas na antas ng inflation sa mga lugar sa labas ng National Capital Region ay ang restaurant and accommodation services na may 4.2% inflation mula at 9.5% share sa pagtaas ng pangkalatang inflation sa bansa. Ito ay dahil sa mas mabilis na pagtaas ng presyo ng restaurants, cafe and the like na may 4.3% inflation mula sa 3.6% inflation noong Agosto 2022. Sa mga pangkat ng pagkain sa labas ng National Capital Region, tumaas nitong Setyembre 2022 ang inflation ng vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa, partikular ang talong, sa 0% inflation mula sa negative 1.7% inflation noong Agosto 2022. Nagpakita rin ng mas mabilis na pagtaas ng presyo ang mga sumusunod. Bigas na may 2.8% inflation. Mais na may 26.5% inflation. Flour, bread, other bakery products, pasta products, and other cereals tulad ng loaf bread na may 8.4% inflation. Tilapia, seafoods and other fish and other seafoods, particular ang tilapia na may 9.1% inflation. Milk, other dairy products, and eggs gaya ng powdered milk na may 6.7% inflation. Oils and fats, tulad ng cooking oil na may 19.6% inflation. Fruits and nuts, gaya ng saging na may 3.9% inflation. Sugar, confectionery, and desserts, tulad ng refined sugar na may 31.8% inflation. At ready-made food and other food products not elsewhere classified, gaya ng infant formula na may 6.2% inflation. Samantala, nagpakita ng bagyang pagbaba ng inflation itong Setyembre 2022 ang meat and other parts of slaughtered animals, particular ang baboy, na may 9.7% inflation. Ang pinakamataas na inflation sa mga reyon sa labas ng National Capital Region itong Setyembre 2022 ay ang Region 9 o Zamboanga Peninsula at Region 11 o Davao Region na may 9.6% inflation. Samantala, ang pinakamababang inflation sa mga reyon sa labas ng National Capital Region nitong Setyembre 2022 ay ang Region 2 o Cagayan Valley at Region 4A o Calabarzon na parehong nagtala ng 5.9% inflation. Kung ihahambing sa inflation na naitala sa mga reyon sa labas ng National Capital Region noong Agosto 2022, 15 reyon ang nagtala ng mas mataas na inflation nitong Setyembre 2022. Ito ay ang mga reyon na may kulay blue. Samantala, ang Region 8 o Eastern Visayas lamang ang nagtala ng mas mababa na inflation rate nitong Setyembre 2022 kumpara noong Agosto 2022. Ito ay ang reyon na may kulay green. Ang inflation rate sa bottom 30% income households ay nananatiling nasa 2012 base year habang ginagawa ng Philippine Statistics Authority ngayong taon ang rebasing sa 2018 base year. Ang inflation sa bottom 30% income households nitong Setyembre 2022 ay nasa 6.7%. Ito ay mas mataas kaysa sa inflation na naitala noong Agosto 2022 na nasa 5.9%, habang 5.0% naman noong Setyembre 2021. Ang average inflation para sa bottom 30% income households mula Enero hanggang Setyembre 2022 ay naitala sa 4.6%. Ang mga pangunahing nag-ambag sa overall inflation para sa bottom 30% income households nitong Setyembre 2022 ay ang sumusunod na commodity groups. Food and non-alcoholic beverages na may 6.5% inflation at 74.1% share. Housing, water, electricity, gas, and other fuels na may 7.9% inflation at 11.8% share. At
restaurant and miscellaneous goods and services na may 5.2% inflation at 7.5% share. Ang monthly data ng inflation para sa all-income households at bottom 30% income households ay inyong makikita sa website ng Philippine Statistics Authority. Maaari rin itong mascan sa mga links na naka-flash sa screen o sa pamamagitan ng pag-scan ng QR codes na nasa screen. Dito nagtatapos ang aking paglalahad ng antas ng inflation o pagtaas ng mga presyo ng bilihin at serbisyo sa bansa para sa buwan ng Setyembre 2022. Ang Philippine Statistics Authority ay lugod na nagagalak sa inyong paglahok sa press conference tungkol sa inflation sa bansa. Salamat at magandang umaga sa ating lahat. Maraming salamat, Undersecretary Mapa, para sa ulat ng Setyembre 2022 inflation. Ngayon, bago po natin simulan ang ating question and answer portion, nais naming ipahayag na ang ating press kits para sa ating online participants ay aming ipapadala via email. Ang press kits naman po on-site ay ating ipamimigay. Para sa mga nais pong magtanong, pakigamit po ang ating raise hand feature or send your questions via chat box. Kapag kayo po ay natawag upang magtanong, pakisabi po ang inyong pangalan at organisasyong kinabibilangan. Ngayon, handa na po tayo para sa ating question and answer segment. Umpisahan po natin. Question online. From Ms. Eileen Mencias of Abante. The jeepney and bus fare hikes only started to take into effect this month. How much will the fare rate hikes contribute to inflation in October? Thank you very much, Eileen. Nakita naman natin no, na last month nag-adjust din ang ating fare hike, jeepney fare, and in fact, doon sa transport commodity group, medyo tumaas yung ating inflation rate. So, yung expectation ng PSA ay tataas din ito nitong month ng October. Kung ano yung effect niya ay hindi pa namin na-compute, pero for example, ang ating transport subgroup ito ay nasa 14.5% for area for nationwide 14.3% sa NCR at 14.6% sa areas outside NCR. So we are expecting that this would increase a bit dito sa month of October. Thank you. Thank you, sir. Yes, Ma'am Bernadette. Yusek, good morning. Good morning. Apo. Sir, you mentioned na yung expectation is tataas din itong month na October, but I assume that's for that particular subgroup. Will it trickle down also to other areas po? Thank you. Ang aming nakikita ngayon at ito ay inaabangan natin, kung napansin nyo dito sa ating report, ang malaking contribution sa inflation talaga ngayong month ng Setyembre ay food, yung food basket. So, itong food basket kasi dalawa ito so of course yung mga raw materials ito ay mga about 35% ng ating all-income households at mayroon pa tayong processed food, ito yung mga restaurants kanina na mga nasa 9%. So nakikita namin na ang food in particular ay talagang tumataas and you will notice doon sa individual subgroups ng mga pagkain 11 yun sila talagang halos lahat ay tumaas na. At ito ay across different regions if you saw the regional inflation 15 of the regions outside the NCR ay tumaas ang inflation at ang malaking nag-push dito ay ang food inflation. So I'd just like to cite some numbers here. Ang food inflation for the Philippines is about 7.7%. That is the food inflation that carries the weight of about 34.78%. For the National Capital Region, mas mataas ito. Ito ay nasa 8.8%. And for areas outside the National Capital Region, ito ay nasa 7.5%. Now, if you look at the regional inflation, you will see this in the detailed table. There are regions wherein their food inflation already reached double digit. And I'd just like to cite some of this.
Region 8, Central Visayas, ang inflation rate niya sa food ay nasa 10.4%. Region 9, Zamboanga Peninsula, ito ay nakita natin na mataas yung inflation rate niya. Ang food inflation sa Zamboanga Peninsula ay 10.5%. At Davao Region, isa rin sa mga rehiyon na mataas yung inflation ngayong buwan ng Setyembre, ang food inflation ay 10.8%. So there are already 3 regions wherein their food inflation is already in the double digits. So the risk of future inflation itong remaining months, October, November, December, would really come from the food group. Thank you. Thank you very much, Yusek Mapa. Yes, Ma'am Mean. Hello po, sir. Sir, sabi niyo food groups yung nakakaambag sa inflation. Expected po ba na tataas pa ito? Dahil po yung epekto ng bagyong Karding sa atin, lalo na doon sa Nueva Ecija, yung ating rice granary. Sabi ko nga kanina, may mga expectations kami based on the trend, no, itong mga nakaraang buwan. At ito i-verify, no, kasi ngayong first week ang aming first visit sa mga commodity outlets natin at makikita natin kung may paggalaw, may pagtaas ng presyo ng pagkain. Pero ito ang nakikita talaga namin na yung food prices would most likely continue to go up kasi medyo spread na siya sa different commodity groups. Thank you. Sir, isa pa, may epekto po ba yung pagbaba ng piso kontra dolyar sa Well, pagkain? yung effect noon ay papasok of course, no, sa ating crude prices kasi binibili natin yun sa US dollar. So yung pump prices, gasoline and diesel, ito ay unang napektuhan plus of course magkakaroon ito ng impact sa transport. So yung transport commodity group which carries 9% weight sa ating inflation, nakikita rin namin na nagkakaroon sila ng mga spillover effects sa iba pang mga subgroups, particular nga yung pagkain. So ito yung minomonitor ng Philippine Statistics Authority sa ating mga data collection, yung pagtaas ng fare hike of course nitong October and ang pagtaas ng presyo ng pagkain. Thank you. Thank you, sir. Yes, Sir Andreo. Good morning, sir. Morning. Sir, having said that the food inflation will still accelerate in the succeeding months, so is it safe to say that the overall inflation hasn't peaked yet this month? In September. Well, we cannot really say, ano, ang sinasabi ko lang base dito sa ating datos, no, yung food inflation kasi yung trend niya nga itong mga nakaraang buwan ay pataas plus malaki yung weight niya. Sa ano kasi ano sa ating commodity basket para dun sa consumer price index natin. I-share ko lang yung mga weights na talagang binabantayan dapat, ano, ito'y binabantayan ng Philippine Statistics Authority. So una yung food commodity group na sabi ko nga kanina, close to 35% yung kanyang weight. Tatlo ang or apat ang medyo malaki ang weights diyan, ano. Una yung bigas, okay ngayon kasi yung bigas natin negative nga sa NCR tapos medyo mababa doon sa areas outside NCR. Pero ang meat ang isa sa mataas din yung weight, 6.4%. Yung fish 5.7%, saka vegetables. So nakita natin kanina, ang report ko, yung fish ay tumaas. Medyo malaki ang pagtaas ng inflation sa vegetables. I cited some of the items. 20% plus siya. Yung meat medyo bumaba pero slight lang, nasa 9% pa rin. So itong tatlong groups under the food commodity group, meat, fish, and vegetables, ito yung tinitingnan namin, ano. Pag tumataas kasi itong tatlong ito at ito yung nakikita natin in the previous months, talagang tumataas yung food inflation. And this will also have a ripple effect doon sa isa pang subgroup, yung restaurant and accommodation services. Kasi malaki yun yung restaurant. Yung pag sinabi natin restaurant, this includes mga karinderya, mga food outlets na 9% din yung weight. So that is also in a way affected by increasing prices of food items. So yun yung dalawa.
Ang next na malaki ay yung housing, water, electricity, gas, and other fuels. No? So 21.4% yung weight niya. Ang malaki dito ay of course electricity and LPG na tumaas din. Plus yung pang-apat nga transport. So ito yung tinatrack namin ng maigi. So the food, housing, water, electricity, gas, and other fuels, restaurant and accommodation services, yung food consumed outside the household, saka yung transport. Kasi malalaki yung weights nila. Thank you. Sir, just to follow up on that, ano po yung reasons na nakikita nyo na sa pagtaas nitong food prices, especially yung mga items na sinay nyo? Is it supply? Is it still the... It's a combination. Una, ang isang medyo substantial, no? Ang contribution is really the increase in the transport. So may effect siya doon sa food prices. And there are others, of course, the supply issue din. Thank you, sir. Thank you, Sir Andreo. Okay, so we have a question, Sir Warren. Good morning, Yusek. Morning. Could you discuss, please, the cooking oil? Oils and fats. Yeah, oils and fat. Okay, yung can you go down? Yung oils and fats, yung ating inflation rate, no, for the whole country, ito ay 20.1%, no. Nakikita natin na talagang increasing ang trend dito mula nung March yung aking data na nakikita. So I'll just cite some of the figures para makita natin yung trend. Nationwide, ito ay nagsimula ng 9.1% noong March, naging 11.7% noong April, May 13.6%, June 15.5%, July 18.4%, August 19.6%, and September 20.1%. So it's really increasing, no? Yung trend yan. There are expectations na continuous ngayong increase. So this is shown both sa National Capital Region and areas outside the National Capital Region. Ang weight ng oils and fats sa ating basket, let me just check. Ang weight ng oils and fats ay nasa about 0.57%. Maliit lang siya, but of course, given that it's more than 20%, medyo malaki rin yung contribution niya doon sa overall inflation. Thank you. Thank you, Yusek. Would you say that's also a contributor to the restaurant inflation? Yeah, it is because it's an input, of course, yung mga oils. All-time high na po ba yun, yung sa cooking oil? Let me check the time series. Oils and fats. Medyo mataas na ito, double digit, pero kung titingnan kasi natin yung overall inflation, of course yung 6.9 natin, katugma na ito doon sa 2018, no, na October yata. And then the previous high before 2018 is really 2008. So oils and fats, ito, ang mataas ay nasa 2011. So medyo malayo na. Ito yung highest since 2011, about November, wherein it was recorded at 24.6%. Thank you, sir. Yes, Ms. Kai from Business Mirror. Hi, sir. Good morning Good po. morning. Good morning. Sir, ano po yung ibig sabihin ng operation of personal transport equipment under transport? Kasi siya yung for year-on-year na growth. Also, can we request yung table of weights for the rebased CPI? Yung for 2018. Kasi hindi pa nilalabas. Okay. Ang first question muna yung what item is that, Guy? Yung operation of personal transport equipment. Ano po yung what items are in that Operation of personal transport equipment? Hindi ko nakikita dito kaya, no, pero hanapin ng technical staff. Yung second question mo, yung
weight Yung sa CPI, kasi po nag-rebase kayo Na for 2018. 2018. Yeah, kasi yung nakalagay lang ngayon is the statement but not the details. Okay. Yeah, in we terms will of the release the detail. Okay, operation of personal transport equipment, ito ay about 2.8%, no? Ang weight niya. Ang mga kasama dito ay yung ginagamit natin sa sasakyan, so tires, batteries and the like. So medyo mataas din yung kanyang inflation rate specific. Thank you. Is that because most of these are imported? Yeah. That is the more likely reason. Thank you very much, Yusek Mapa. Let me answer a few questions online. We have similar questions from Ms. Pilar, Manuel, Ms. Ted Cordero, and Ms. Darlene. September's inflation rate is highest since when? When was the last month inflation went above 6.9%? Next month po ba most likely or mas tataas pa rin po ito pagdating ng November and December? Okay, yung first question muna, yung 6.9 ngayong Setyembre 2022, yung last na ganito kataas, ano? 6.9 din, it was recorded in September and October 2018 at the height of the price hike, ano? And then previous nito malayo na, no, nasa 7.2% noong 2009. And then of course, if you recall yung 2008 during the global financial crisis, marami tayong matataas na inflation rate. So ano na siya, medyo malapit na siya dun sa peak ng month ng 2018. Yung question mo, yung kung susunod ba na buwan, October, as I mentioned, there are risks because of prices of food. But of course, marami pang mga iba na mga items din na posibleng bumaba, and the Philippine Statistics Authority will closely monitor it. Thank you. Thank you, sir. Okay, we have another question online from Ms. Eileen Menchas of Abante. Of the groups monitored, please identify the ones affected by movements in the exchange rate. Thank you. Eileen, siguro titingnan natin yung question na yan is better as mga researchers, technical staff ng BSP, ano. Ang sa amin kasi tinitingnan namin yung presyo, of course wala na tayo dun sa exchange rate, but may mga researchers naman o mga studies kung saan nalilink ito. But sabi ko nga kanina, of course, yung pinaka naapektuhan talaga yung mga imported products kasi binibili natin yon using US dollars. And isa dyan ay yung crude prices na pumapasok doon sa transport. Thank you. Thank you, sir. We have some more questions online, which are from FB Live. From Mr. June Neri, what is the biggest driver of the difference between NCR and out of NCR inflation? Was it electricity? Okay, thank you very much, June. Ang driver, no, in NCR, outside NCR, yung mataas for NCR ay of course yung food, slightly higher. It is recorded at NCR food 8.8% versus yung areas outside NCR, which is 7.5. So that is about 1.3 percentage points difference, no? At ang kung himayin pa natin diyan sa mga items, ang isang malaking nag-contribute yung vegetables nga. Malaki talaga, mataas yung inflation rate ng vegetables sa NCR compared sa areas outside NCR. So that's food item in general, 8.8 for NCR versus 7.5 sa areas outside NCR. Now on the next batch, which is the housing, water, electricity, gas, and other fuels, for ito naman medyo baliktad. For NCR, it's about 5.3%. And for areas outside NCR, it is 8.0%. So dito naman nagkaroon ng substantial increase relative to National Capital Region. Yung areas outside the National Capital Region averaging about 2.7 percentage points. Thank you. Thank you, sir. Yes, Sir Jerome from Routers.
Yes. Good morning, Yusek. Good morning. Thank you for this, the figure that you gave, the 7.2% in 2009. Just a clarification, what month was this? And was this under the 2018 base year already? Yeah, this is about February of February. 2009. And ano na, kapareho na yun ng 2018 base year for comparability. I see. And then one more, because the BSP said that inflation this month could be up as high as 7.4. So in preparation for future stories na rin, anything above 7.4%. After the 7.2, what's the higher Ano high? na yun, nasa 2018 na tayo, 2008, yun nga sabi ko, yung height ng global financial crisis, mga matataas dyan na hopefully hindi na natin maabot yun, 10.5% noong August of 2008, 10.1% noong September, bumaba siya ng 9.7 noong October 2008, 9.1% noong November 2008, and December 2008, 7.8%. So yung buong 2008 talaga matataas na yung inflation rate doon. Thank you. Thank you for that context, sir. Thank you, Sir Jerome. In connection to that question, we have an online question from FB Live from Sir Larry Collin. What are the other steps that the government can do to help lower the inflation rates aside from BSP's rate hike? Thank you very much, but I would really refer you to NEDA and BSP for this. No, ang PSA kasi is really on the data collection and monitoring of these prices. But I'm pretty sure the national government, including our monetary authority, they are already planning or doing a lot to reduce the inflation rate, particularly yung food inflation. Thank you. Thank you, Sir Mapa. Yes, Sir Warren. Thank you. Yusek, given the expectations of higher inflation for food moving forward, the impact of the recent storm, and transport as well, what's the likelihood that we're going to see above 7% next month? Well, as I said, there's a risk, no, na mataas pa siya sa 6.9%. As I've mentioned, yung kanina yung mga contributory factors would really be on food. But may mga months naman kasi na bumababa itong ibang items, no. But really sa ngayon, as I've mentioned, yung reducing inflation would really mean reducing the food inflation. So yan talaga yung isa sa mga rason kung bakit tumaas yung overall inflation natin. Not just nationwide, but also even the regional inflation, if you check in the detailed tables, it's really food inflation. Just as a follow-up, we're expecting, we're hoping na mataas yung demand sa holiday season. So, posible po bang hindi na bumaba ang inflation? Right now, ang kanyang trend is moving up. But as I've said, there are also factors that can contribute to lower inflation rate. But itong ating nakikita ngayon, of course, transport, tataas. So may expectation tayo na tataas itong transport commodity group, accounting for 9% of the basket. And then, sabi ko nga kanina, ang transport kadalasan mayroon talaga siyang spillover effect doon sa pagkain. Ito'y nakikita natin, mayroon siyang substantial contribution. So may mga expectations na some of these food items will increase because of the transport fare. And of course, the exchange rate dahil may input nga sila ng mga imported products. So parang kung titingnan mo, malaki yung mga items or malaki yung weights ng mga items na parang moving above or moving forward or higher compared to those items that will decrease. So that's why I mentioned that there's a risk na nakikita namin, particularly dito sa food inflation, para medyo makita natin na mataas ang inflation rate pa sa mga susunod na buwan. Thank you. Thank you, sir. There's another question here on site. Sir, with the higher inflation for the bottom 30% household, what is this telling us? Does it mean that they would need more money, or it's making it more difficult for them to provide for their needs?
Of course, no? Dahil ito mataas nga siya, sabi ko yung kanina sa report natin nung September 6.7% versus August na 5.9%. So parang 0.8 percentage point yung increase niya month on month. Ang malaki kasi na weight natin talaga sa bottom 30% household, of course, the food. Kaya tumaas siya dahil dito sa ating food prices na yun yung mainly na talaga na driver ng ating inflation for the bottom 30%. So tama ka, ano na no, kumbaga parang mahirap ang adjustment ng ating mga kababayan dito sa bottom 30% dahil mataas nga yung presyo. By the way, we will be reporting to the PSA board next month for approval yung ating rebasing for the bottom 30% 2018, and then once na we get a go signal na okay na yon, we will report it, and then of course backcasting naman yun. Thank you. Para ano na point, parang comparable talaga siya doon sa headline inflation. But even as we see it now, dahil yung food items sa bottom 30% ay nasa 58%. So dito nanggagaling yung malaking nag-contribute sa pagtaas ng inflation. Thank you. Thank you, sir. Thank you, sir. We have another question online from Ms. Eileen Menchas of Abante. Super Typhoon Karding laid to waste a lot of crops. For how long will its effect be felt on food prices? Right now, Eileen, admittedly, I cannot answer. Siguro differ ako sa Department of Agriculture. Sila yung mas nakakaalam dito sa mga activities on the ground. Although kami naman sa Philippine Statistics Authority, I think itong kasi patapos na yung third quarter natin, ano, na ngayong week actually may data collection tayo para sa agri value production. So i-report din natin ito at doon natin makikita kung may or gaano kalaki ang reduction sa value production in agriculture and fisheries dahil dito sa typhoon. In terms of your question, kung gaano katagal, unfortunately, I don't have that information at the moment. Thank you. Thank you very much, sir. Do we have other questions here on site? Yes, Sir Warren. As a follow-up lang kanina sa sinasabi niya, Yusek, would you say that the target of the BSP of 5.6% for the year, is that in danger of being exceeded? Ang ating year-to-date inflation ay nasa 5.1. And we have last 3 months, of course, right now, dahil nasa 6% siya, I will have to make a computation, no? Hindi ako ang tiningnan ko lang kasi yung January to September, which is 5.1. So it's easy naman to compute given the September. If that would continue to go up, what would be the end of year average inflation? Thank you. Thank you, sir. Thank you, Sir Warren. Okay, if there are no more questions, for those other questions po in FB Live, we will answer your questions through our email info@psa.gov.ph. Maraming salamat po sa ating mga press and media partners for joining us today in our September 2022 Inflation Press Briefing. Sana'y patuloy niyo po kaming suportahan. You may visit our website at www.psa.gov.ph for more updates. Also, we would like to announce that our labor force survey for August 2022 will be tomorrow, October 6. Once again, I am Janine Almeda ng Philippine Statistics Authority. Maraming salamat po at magandang umaga sa inyong lahat.